Mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry ang epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man ang iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. Ang iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toxins sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kuplita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian na maka-Pilipinas, taong may respeto sa buhay at pamilya, makabuluhan at matino ang pamumuhay, siya yung makapagtataguyod ng kabutihan panlahat, di mangiiwan, makakasama ang lahat. Malinaw ang pananaw sa makabagong bukas, makatwiran at patas pakisama, at higit sa lahat maka-Diyos siya dapat. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian, maka-Pilipinas, maka-Pilipinas. Gabayan ng Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming Ang misa sa radyo, hatod sa endo kan mga minasunod na sponsors. Mr. and Mrs. Edsel Nene de Lima Estelina. Lazar Resto Bar and Water Refiller, owned and managed by Leticia Pulton. Saranghe Motor Parts, owned and managed by Mr. and Mrs. Mario Razon of San Isidro, Irigas City. Edinora Garcia and Family, Mama Betty's Farm, owned by Marisol Bondal. Cheryl Beauty Salon, owned by Cheryl and Tuding Castroverde, Aquiler. Avelino and Tess de Lima and family, Esther Chris Volante and family, Mary Ann Gaspi Aselen and family, Roberto Elizabeth de la Serna and family, St. Elizabeth School of Irigas City, Senator Laila de Lima and family, Kagawad Elma de Lima Gaspi and family, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, and an RPN DCKI family.
Okay, ang tamang oras po, alas 2:05 na po ngunya na pagkahapon na Domingo. Petsa 9 na po. Ayan, nangangarib na po tayo ngayon. Dahil pizza 9 na po. Sa aga, ayan. Sa aga po, na tayo. Ma-election na po. So, I just don't know po kung ano talaga ang mangyayari sa aga. So, bahala na po kita. Pero azatuya po, yaon na naman po kita sa sarong oras na programang Tanog Bicol. Ayan, Tanog Bicol po, every Sunday po, alas 2 hasta alas 3 nin pagka hapon po, hapon kita. So, madyan na po kamo. Mag-iribanan kita tanganing mahinanyog tayo itong mga nakaaging panahon, mga kansyon ng ating mga nakaraang panahon. So, magpapadagos po kita. Yang ang sa tuya pong mga nakaibanan sa technical side, andyan na po si Sir Felix Lagrimas. And of course, yan man po sa information, andyan pa rin po si Rodel Cesar. And of course, yan naman sa transmitter si Jimson Toriano Oko. Kaibanan naman si Jimmy Guanzon. And of course, ako po ang kaibanan nindo every Sunday po, alas 2 hasta alas 3. Si Manay Elma de Lima Gaspi nagsasabing, good afternoon po, maray na hapon po. Maray na hapon sa into gawas naghihinanyog digdi sa Kabikulan. Okay, magpadagos na po kita.
araw to good afternoon po. Marahay na hapon po sa imo. Randy Andali. So, Happy Mother's Day po kagawad. Okay, thank you. Happy Mother's Day din to your mother and to your wife. Happy Valentine's po. Sa mga mapuli para magboto sa aga. Ingat-ingat po kita. Ayan po. Sarong sasakyan po. Ayan ko, ayaw ko sana mag-ano nito. Sumalpok po, uuwi lang dahil boboto sa aga. Ingat-ingat po kita sa lahat-lahat po na bumabiyahe, na para bumoto lang sa aga. Ingat-ingat po kita. Gusto makadagdag sa boto, ito, nakadagdag problema. Just imagine, 4 ay 5 ang patay, 14 sugatan. Ingat po kita, mga drivers, please be a defensive driver po. Nakakalungkot po ini. Uuwi sa Sorsogon para bumoto sa aga. Dito pa lang sa Kamsur, sa Ragay, na disgrasya na. So, ingat-ingat po kita mga drivers to any kind of vehicle that you are riding. Ingat po kita, lalo sa mga buses po. Ingat po kita dahil isa lang ang buhay natin. But anyway, padagos po kita. Hello na lang po to those sa gabos na mga mothers po. Happy Mother's Day to all of you. Padagos po kita. Bicolana, magayunan ka, pirmi pang mauma, bagay bata ka. Ako nasa langit na, nasa gloria, magaya-gaya, mayong ka ba? Sabi mo, hello, namunan ako, katumatangog ko, ang boses mong pino, ipinaburgulyo ko, sa sadiri, sa puso ko, ang gayon mo. Nahiling ka na, ako mayong duda, nasa puso, itanasa na, mayag na iba. Bicolana, garo ka ada, singgana aara, sa gayon mong darap, ika naman talaga, sa isip ko, sa puso ko, ang maray na. Nahiling ka na, ako mayong duda, nasa puso, ikaw nasa na, ngayon ang iba. Bicolana, garo ka ada, singgana aarap, sa gayon mong darap, ika naman talaga, sa isip ko, sa puso ko, ang maray na, kaya ako Bicolana. Ayan ang Bicolana. Again, inuulit ko po, yung mga pauwi o yung mga nasa biyahe na mga drivers. Ingat-ingat po kita. Sana lalo yung mga galing, just imagine, galing Novaliches. O, 5 kaagad ang patay. Magkakamag-anak pa. So, ingat-ingat po kita mga drivers. Any kind of vehicle, paalala lang po, i-check nyo ang mga gulong ninyo. Dahil ang naging dahilan, pumutok po ang gulong at hindi na control ang driver. Sumalpok po sa isang poste ng isang internet. So, ingat-ingat po kita lahat.
Good afternoon po, maray na hapon po sa imo. Sa Relagatik and of course kay Elsa Sepe. Magandang hapon po kay Remedios Cabales and of course kay Elizabeth Lotlot Blasco of Cavite City. Ingat po tingin ka tayo ha, ingat po, dahil po kita maghabol kan igwa pang magdamag para makaabot kita sa padudumananta para lang makaboto sa aga. Ingat po tayo dahil kakalungkot po. At anyway, mayo na kitang mag-ibon-ibon dyan. Mag-ingat. At Happy Mother's Day to all of you. Our mothers, of course mothers, nalulungkot lang po ako. Pag ganyan po naman talaga tinatamaan ako ng gusto. But anyway, paragos po kita sa programang Tanog Bicol. Every Sunday po yan, alas 2 hasta alas 3 nin pagkahapon. Nagtitikos, burak, nasangkap min hamot, uya, ang buhay ko sa imo dulot, lilinyanin pagkahirap, pusong namumuot, bituon kang maliwanag, sa diklong nin kabanggihan, puso kong nariribungan, nagbareta nin kapungawan, kunda ikang pagkaherap, na ako mo pabayaan, puso kong simong binihag, magpapatimasan. Bituon kang maliwanag, sa diklong ning kabanggihan, puso kong nariribungan, nagbareta ning kapungawan, kunda ikang pagkaherap, na ako mo pabayaan, puso kong simong binihag, magpapatimasan. Para min pusong nagtitios, burak, nasangkap nin hamot, ang buhay ko sa imo dulot, lilinyanin pagkahera, pusong namumuot, lilinyanin pagkahera, pusong namumuot.
Ayun po ang pusong namumuot. Ano kaya yan? Tapuro lang pagkamuot. Tadain na mahali-hali ang mga pagkamuot na yan na pinaglalarawan lang, pinagkakawatan lang. Pusong namumuot kay Bim Villar. And of course, kay San Satuyang our very own Jameson Toriano Oco. And of course, kay Lynn Amatorio. And of course po, kay Marie Dimple Saulon Brebs. And of course, kan Satuyang kaibigan, Monica Perique and Oblimasol Cyprus. And of course, to Len and sa indang Tres Marias, Melanie, Len and Monica Perique. Kumusta po kayo dyan, mga Mendoza family? And of course, Kithel Mendoza, kumusta ka na, Tel? Kumusta na ang pagpataw-pataw mo ngunyan sa kadagatan? Ayan po, sa kadagatan na po yan. Dahil ang dami po, di ba? Madam Monica Perique, sana, padagos po kita kay Randy Andalis po, who is watching right now. Mag-ready na po tayo, maglista-lista na po kita kan mga iboboto ta sa aga. Okay? Padagos po kita. Pa kaya maabot sa buhay ko mga oras na pangaturugan ko. Tama kamit ko na ang sakuyang pagsuyo, pagkamuot na bigtata ko mo. Maski sa akin ako magpasiring sa kong mahal, ikahagat man pirmi sa mahal na Diyos. Nadaing man ako pasakitan, ako ang tunay kong pagkamuot mo. Pwede man tana na itago ko ba, mag-ilusyon sa ipasok na yaninwan ka na, nga tadai maintindihan ang buhay kong hiling, ikapirmi ang di kaharap ko. Pa kaya maabot sa buhay ko mga oras na pangaturugan ko. Namakamit ko na ang sakuyang pagsuyo, pagkamuot na bigtataosin mo. Maski sa akin ako magpasiring sa pagmamahal, ikahagad ko man pirmi sa mahal na Diyos. Nadaing man ako pasakitan,
Kasi ikaw ang pirmi pinaghahanap ko, Madam Richilda Gonowon Namoro. Ang sabi pa niya, tama po yung sinabi ko kaninang umaga na we have to please all our mothers all over the world po. Walang sino man dyan kung wala ang mga mother. Si pagdarata lang po sa indanin 9 na bulan sa satuyang tulak, bako pong basta-basta yan. Pagkatapos ng 9 na bulan, ayan po, iluluwal at napakahirap magluwal ng isang sanggol. Yun po ang pinakamahirap na papel ng isang nanay, ng isang mother, ng isang mama, ng isang mami, ng isang nanay, of course to all those, paski si isay parehan. Talaga pong suportaran ta po. Kaya itong nag-message ako kanina, talagang lungkot na lungkot ako. Bakit ginaganyan mong nanay mo? My dear, wag mong ganyanin nanay mo. This is the time, kung ano man pagkukulang, kung ano man ang pinagka-diferensya ninyo, this is the right time na lapitan mo po siya. Have a hug and kiss and say sorry. O kung ikaw man ako, kahit na ikaw nanay mo nagkamali, lapitan mo. Kasi bakong basta-basta ang nanay, walang kung ano-anong kondisyones buhayin lang at suportahan ka. Lapitan mo ngayon, talagang nasasaktan pa ako. Ang sama-sama ng pakiramdam kanina na isang anak na ganyan. Again, 9 na bulan kang dinala, iho. Ha? At ikaw manugang, ikaw ang nakakasulsol dyan sa asawa mo. Manugang ka lang, pwede kang palitan ng ilang manugang. Pwede kang palitan ng ilang asawa ng asawa mo. Never do that kasi gagawin din yan sa'yo ng anak mo. Kung anong ginagawa ninyo, anong itinatanim natin, yun din ang aanihin natin. Hindi mo na nga ginawa, inaani mo pa rin. So, we love all mothers. Love all our mothers, maging lola man yan, maging nanay, whatsoever. Provided, ipinagdala kayo ng 9 na bulan. 9 na bulan po yan. Without any condition po yan. Hindi natin kayang, may pakanta baga kitang sinanay si tatay. Sinanay, si pagdara sa to ning 9 na bulan, si pagluwal sa to, si pagpalaki, si pagpakakan, si pag-aruga. Dahil niya to kayang bayaran. So, Happy Mother's Day to all mothers. And of course, tayong mga anak. Ang hirap po nang wala ng magulang. Naramdaman ko po yan. Although close nga kaming pamilya, pero napakahirap po nang walang nanay, walang tatay. So, love your parents. As long as they are still alive. Kasi pag nawala na, wala na talaga. Hindi na naiipon ng pamilya. Because wala na yung pinakang ugat. Kaya pwedeng naputol na pati mga sanga. So, padagos po kita. Sana mamutan ka kahit minsan sa'y maligaw ka sa pagkaturog mo asin sa pagmata kamusta mo ang
maabot sa buhay ko, mga oras na pangaturugan ko, na makamit ko na ang sakuyang pagsuyo, pagkamuot na bigtataosin mo. Maski sa ako magpasiring sa kong mahal, pighahagad man pirmi sa mahal na Diyos. Nadaig mo man ako pasakitan, ako ang tunay kong pagkamuot si mo. Ilusyon sa tipa o kaya lingwan ka na, nga tadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang pighahanap ko. Tuparin pa kaya maabot sa buhay ko, mga oras na pangaturugan ko, na makamit ko na ang sakuyang pagsuyo, pagkamuot na pigtataosin mo. Maski sa ako magpasiring sa kong mahal, ikahagad ko man pirmi sa mahal na Diyos. Nadai mo man ako pasakitan, ako ang tunay kong pagkamuot si mo. Naitago ko pa mag-ilusyon sa iba o kaya lingwan ka na, nga tadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang pighahanap ko. Ano kaya ang gusto mo para ko sa imong mapansin? Kay buhan ka sa buhay ko, ika na talaga, daing iba sa puso ko. Kung pwede man tana, naitago ko pa mag-ilusyon sa iba o kaya lingwan ka na, nga tadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang pighahanap ko, ikapirmi ang pighahanap ko. Nagtitios ang puso ko, nagtatanis ulisin, karsiladong pagkamo nadangan ko. Luhay-luhay ang daya, ang pag-api sa buhay, alaw ang pagkamo gapusin.
Ayan ang mga pagtios ni Remedios Cabarles and of course ni Elizabeth Blasco. Ano bang mga pagtios yan? Randy Andalis, who is watching right now, and but thank you. And we must be ready for the election tomorrow. Think twice, vote wisely po tayo. Okay? Mga pagtios na gikan sa puso daghan, sakit na bimbait at sa kuyang namatian, lalo na kulitan ang sa kuyang napagmasdan, daghan kumarunod puso kumawasak mga kasakitan, kaya nga minadulog ako sa atubang, mahirap sa munting dalaga, asin tumikat ang duwang uning magtiniwas nilang ng buhay, nanamot ang natanggal sa puso, sa gradong pagmamahal pinagkitiran, aloy ng kalahon, simula talaga. Talagang haloy na panahon na po, Bim Villar. And of course, kay Felipe, Ellen and Felipe Barayoga. Salamat po and good afternoon to all of you dyan po sa San Juan, Baaw, who are watching the program and listening to their transistor radio. Hello again to Engineer Pat Moralio Pablo of Pasay City. Good afternoon. Maray na hapon dyan sa Indo. Magbikol nga ni kita ta. Bicol ang programa ta. Pero pasensya na kung medyo minsan sarala-sala ang Bicol ko dahil Bicol Naga po yan. Diba? Remedios Cabarles and Elizabeth Blasco. Lalo na ini si Elizabeth Blasco will not understand what I'm talking about because sa Katagalugan po siya from Cavite City. And of course, si Syra Lagatik and Elsa CP. And of course, ito pang si Daryl Yaomo of Papua New Guinea. Thank you very much, my friend Daryl Yaomo is Sara of Papua. Good afternoon here, my dear. But anyway, thank you for watching the program. Although you just listen to the sounds and then say thank you. Ako ang magte-thank you sa inyo lahat. Again, hello to Ellen and Felipe Barayoga who is watching right now. And of course, yung mga nagdadanog po, ano ba yun? Si Topreo, Miguel Topreo, and of course, kay Nelia Bernales and Fe Albanyo, to mga lolo, mga lola, maraming salamat po sa inyo na nagtatyaga kayong magdangog, although karamihan sa enda kayo ni mga senior citizens na po. And of course, dyan po sa harong po ni Johnny Ampungan and family. Kumusta po kamo dyan? Magpadagos lang po kamo magdangog sa mga programa kaining RPNDCKI, tayo ini ang pinaka-inot na radio station here in Rinconada. Again, sa mga nagdadangog po, thank you so much po. And dahil ka magsamang magparadangog, padagos po kita. Dahil mo na magdadangog ang boses ni Dahil na niya makakanta
hapon, kanta ni Lolo Danggon. Dai ka magmundo, Lola, yaon sa ko ang musika, kan si Lolo itinugtog nga sa kuya. Dai ka magmundo, Lola, yaon digdig ang musika, kung si Lolo may boses pa, piling kakantahan kanya. Damugon mo sa kanta ko ang boses ni Lolo. Happy Mother's Day also to Socorro Lomeda Embestro Ebron, who is listening right now through her transistor radio. And of course, hello again to Ellen, and Felipe Barayuga is watching right now. Happy Mother's Day to you. God bless. Okay, happy Mother's Day also to you, Ellen Barayoga. And of course, to all my relatives, happy Mother's Day to all those bloodlines, Delima bloodlines na mga mothers, mga nanay, mga mami, etc., etc., etc. And of course, to all those listening, the program Tanog Bicol. I hold your hand and feel your fingers shaking. I wonder what is going through your mind. The only sound we hear is each other breathing, and I can tell we're starting to unwind. You're staring at the painting by the window, and I know that your mind is far away. I reach for you and you move even closer,
happy Mother's Day to Marilyn Alvar Orbon, and of course to Alo Oyales, and of course to Esther Gunnowon. Happy Mother's Day to all of you, and of course to Maria Jesus Afante of Naga City. But anyway, to the wife of Patricio Gaspi, hello to all Gaspi mothers of Sorsogon. Happy Mother's Day, Gaspi mothers of Sorsogon. And to all the Gaspi mothers all over the world po. Gaspi Bloodlines mothers, happy Mother's Day. And Dilima Mothers Bloodline, happy Mother's Day. Kasusaro nganingal daw may atamang ako. Sa paagi po kaining kasusaron ining Punay Bicol. Kayo mangging punay. Aki po ako kayo mangging punay na po ini. But anyway, happy Mother's Day. Sa paagi kan kasusaro Punay Bicol. Nagpapaaram na po kita. Luway-luway na po kita magpaaram dahil oras na naman. See you again next Saturday. Alas 2 hasta alas 3 nin pagkahapon. Ang sa tuya pong mga nakaibanan, mayo pong iba kundi sa technical. Andyan po si Sir Felix Lagrimas, ang pirming may baon na ako ang naiinom. Of course, information, si Rodel Cesar, na ayaw man lang akong magutom. And of course, yaon man duman sa transmitter, si Sir Jimson Toriano Oco, and kaibanan duman si Tony Matic Saison. And of course, ako po ang sa indang kaibanan, sa indong kaibanan, kada alas 2, alas 3 nin Sabado. May pong iba kundi si Manay Kagawad Elma Dilima Gaspi nagsasabing thank you. God bless us all. Ingat po tulad ng sinabi ko, lalo na yung will go to the voting centers tomorrow. Ingat po kita sa paglakaw, sa paglunad, gabos po. Ingat po kita. Delikado po yan. God bless us all. Dali ko naaraman inda daw kung saan panuman hanggang kang tunay ka madadako ka paniniba sasabihan ko na sanay gakudan ka kadena ang baliting iyan na dati mong tugdunan sa baliti na may bantay na sawa hanakakan tunay ka madadako ka paniniba sasabihan ko na sanay kapudang kaning kadena taang baliting iyan na dati mong tugdunan sa baliti na may bantay na sawa